na naman kami. Ini Madam Russell. Nag-ano kami. Yan, mag-drop. Dami namin. Yan yung mga gagawin namin ngayon. Mag-drop kami. Naglalakad kami dito along Session Road. Ayan, so papakita namin sa inyo kung ano yung pupuntahan namin. Ayan mga ka-vlog-vlog. Yung nakuha na namin ito. Okay. So, punta kami doon. Papakita namin kung saan kami pupunta. Mga ka-vlog. Ayan, mga ka-vlog. Nandito kami ni Madam Russell. Nagme-merienda kami. Ayan, uminom kami ng coke. Uminom din ng sito si Madam Russell. Tapos pupunta kami dun sa pagdadrop pa namin ng mga item. Ayan. So, i-follow nyo lang. Bicolana Mix Vlogger. Abangan nyo pa yung mga mangyayari sa aming dalawa ni Madam Russell. Dalawa kaming magbablog. Marami pa tayong mga jokes na gagawin. Ayan. So, pupunta na po kami doon. Ayan. Doon kami pupunta sa dulo. Sa dulo ng walang hanggan. Ayan. So, this is for Tabaga Mall, guys. At Upper Session, Baguio City. So, pupunta tayo doon. Pupunta kami doon sa store. Bali, auntie niya. Auntie ni uncle auntie at uncle ni Russell. Doon siya nagda-drop ng kanyang mga online na selling sa mga RTW niya. So, pupunta tayo doon, guys, at ipapakita namin sa inyo. Baka magawi kayo ng Baguio. Magawi kayo ng Baguio. Hanapin nyo yung store kung may mga kailangan kayo mga wedding accessories. So, we are here to Tabaga. So, go tayo doon, guys. Ayan kami. Ablagad. Nandyan yung aming store. Dito kami magda-drop ng aming item. Agad! Ayan na kami. Nandito kami sa Korean store. Ayan. Bibili kami ng noodles. Kamay onion rings. Ayan. Bibili kami yan. So, nakapila kami. And then, nandun yung pila. So, papasok kami. Ayan. Papakita namin sa'yo. Bye! Lata. Vlog. Nandito pa kami ngayon. Hindi matapos-tapos na transaction.